So, hi guys! Welcome back to my channel again. Isang mabilisang haul lang tong gagawin natin. 6 items lang yung item ko, kaya mabilis talaga. Okay, so 6 items. Yung 5 is kasama doon sa ating mega event na buy 5 save 5. And din yung isa is hindi siya guys kasama. Okay? So, yung mega event sales nila guys is matatapos na this coming Tuesday. Kaya, nag-take tayo ng opportunity na bilhin yung mga item na free at saka mura after coupon and then sa sale nga nila na mega event sale. So, ito na yung ating first, yung ating Suave Professional Shampoo and Conditioner. So, 99 cents na lang. And then, gumamit ako ng 2 coupon, guys. Ito siya, guys. Bago to siya, guys. This Sunday today, guys, ha. So, may expire siya March 15. So, yan. Pwede tayong gumamit na 2 coupon sa store. Kasi yan yung nakalagay dito, guys. Limit 2. So, yan. So, free na lang siya after coupon. Right, guys. At again, 49 cents na lang to after coupon. Hindi ko na maipakita sa inyo yung coupon kasi ubos na yung coupon ko, guys. Napili ko na lahat. Okay? Hi, Jaso. Okay, so 49 cents na lang, guys. Next is sa atin tayong Mendegree dry spray. So, close out din to siya, guys. And then kasama din siya doon sa ating buy 5 save 5. $2.89 siya. And then gumamit ako ng coupon. This Sunday to, guys, bago tong coupon. May expire siya March 15. Okay? Then, pwede tayong kumuha ng 2 item. Kaso, isa na lang yung natira. Kaya, kaya wala tayong nakuhang isa pa. So, yan. After $2, so yan guys, ay pakita ko sa inyo. So, qualified siya dito sa ating item, itong coupon. Kasi on any 1 degree men, dry spray anti-perspirant. So, kasi sa atin tayong Daisy Razor, $3.99. And then, gumamit tayo ng $3 off. May expire na to siya, guys. March 28 pa. So, 99 cents na lang, guys, after coupon. Next is sa atin tayong, last na pala to siya, guys. Ito na yung ating pang-anim na hindi kasali sa ating mega event. Pero, okay pa rin siya, guys. Yung price niya is $3.99. And then, may coupon tayo na $2 off. So, yan. So, $1.99 na lang to siya. Malaki siya, guys, actually. 500 ml. So, mga 2 to 3 months din tong gamit ng anak ko. Okay, so isa lang yung allowed, guys. Gusto ko pa sanang kumuha. Kaso dito ako nagdepende nga sa coupon. Lang siya, limit 1 per transaction. Kaya isa lang yung nakuha natin. Maybe tomorrow, guys, babalik ako din. Bibili ako ng isa pang ganito. We don't know. Okay, so that's it. So, yung total lahat, guys, sa 6 items is $5.57 siya, guys. Kasi yung tax niya, guys, is $1.23. Kung walang tax, lang sana yung item natin na mga $4.34 lang sana. And then, nakasave tayo ng $16.50. So, kung i-add natin yung ating na-save at saka yung ating binayaran is around siguro mga $22 sana yung babayaran natin sa 6 items na mga na ipakita ko sa inyo. Pero gumamit nga tayo ng coupon and then yung ating Suki card, yung super card nila dito, Suki card. Kaya naging na, guys, yung ating resibo. Swab natin na conditioner and shampoo. Siya, $1.99 din. Bawas na $1.
$1 kaya naging 99 cents kasi nga kasali siya doon sa ating buy 5 save 5 mega event savings yan. Then yung ating razor guys, $4.99. Then binawasan nila ng $1. So ito yung bawas niya, $1. Then yung ating Degree-Men, so $3.89. So ito yung bawas niya na $1. Then yung ating Johnson Baby Wash, $3.99. Hindi siya kasali guys sa sa mega events. Yung ating Tide Pods guys na $2.49. Bawas is $1. So, yan siya guys, yung ating coupon, yung mga ipakita ko. So, tatlong coupon na tig $2, din dalawang coupon na tig $1, saka isang $3 na coupon. Ito yung sa ating razor. Okay, so yan yung ating binayaran guys, $5.57. So, ito na yung ating coupon guys. Ito yung coupon natin na ginamit. So, yung total niya is $11. Then yung sa store naman guys, yung super card is $5.50. So, total niya is $16.50 yung ating na-save. Kasi kung hindi tayo gumamit ng coupon at saka, alam nyo na, yung suki card, yung babayaran natin sa 6 items is around mga $22 sana guys. Pero gumamit tayo, kaya naging $5.57 na lang siya guys. So, ayan na guys yung ating 6 items. Yung retail price sana niya is $22 sana. But gumamit tayo ng coupon nga. Kaya yung binayaran na lang natin sa 6 na items is $5.57. So, yan yung mga ginamit kong na coupon. 6 coupon sana yan guys. Kaso nga wala na tayong, naubos na yung coupon ng ng Tide. Kaya 5 na lang yung naipakita ko sa inyo guys. So, yan. Ito. So, that's it guys. Maraming salamat and see you in my next vlog.